So, ito yung tinapa. Bali, i-debone natin yung tinapa. Alisin na natin yung mga tinik niya. So, ayan na siya. Alisin muna natin yung tinik. Guys, tapos ko nang na-debone yung tinapa. So, ang gagawin naman natin ngayon, ipiprito na natin siya. So, inalis ko lang yung ulat tsaka yung mga tinik niya. So, let's do this. So, ayan, magpiprito na tayo ng tinapa. Medyo mainit atong kawali. Naglagay na ako ng konting olive oil. Hindi naman kailangan deep fry. So, konti lang. So, ayan siya guys. Hindi naman siya deep fry. Tsaka hindi natin siya kailangan paka-toasted. Bali, konting prito lang siya. Para mag-change lang ng konti yung color niya. Para extra flavor din. So, eto na yung ating mga ingredients, yung mga gagamitin natin. Ito na yung tinapa natin, na prito na siya. Tapos, ito yung meron tayong chili dito. Tapos, yung anato oil, yung achwete oil. Tapos, yan yung garlic. Another chili, bell pepper, carrots. Tapos, meron tayong kamatis. Meron din tayong lime, olive, and yung dahon ng laurel. So, ito yung gagamit tayo ng olive oil. Gagamit din tayo ng pepper and some salt and vinegar. Mag-a-add din tayo ng sugar. So, let's start. Yung gagamitin ko kasi gagawa ko ng 20 container na gourmet tinapa. So, ito na. Maglalagay na tayo ng oil dito, yung olive oil. So, lagay natin yung oil. So, ayan, mag-i-start na tayo. Bali, dapat low heat lang siya. Naglagay ako dito ng 2 liter of olive oil. So, lalagay na natin yung dahon ng laurel. Para lumasa na siya. Tapos, pwede na natin add yung garlic. Para lumasa na siya agad. Tsaka bumango siya. Add na rin natin yung carrots. Add ko na din yung ating olive. And the chili. And also the capsicum. So, ayan na siya. Uulitin ko, dapat low heat lang yung ating apoy. So, ayan siya. Add na din natin yung ating achwete oil. Para lang gumanda yung kulay. So, ayan, makikita niya, medyo kumukulo na siya. Maglalagay na ako ng pepper. Tapos, add na rin ako ng 3 tablespoons of vinegar. Mag-a-add din ako ng paprika. Yung paprika, optional lang naman. Mag-a-add din ako ng sugar. 2 tablespoons of sugar. Depende kung gaano kadami yung gagawin nyo. Mag-a-add din ako ng lime, yung lime na naka-slice kanina. Mga, I think, 2 tablespoons of lime. So, ayan siya. Add ko na din yung jalapeno. So, ngayon, pwede na natin lagay yung kamatis. So, ayan siya. Kumukulo na siya. Pwede na natin lagay yung ating tinapa. So, ayan na. Lagay na natin yung ating tinapa. Bali, lutuin lang natin ito ng mga 3 to 5 minutes. After that, pwede na natin siyang patayin. So, ito. Ready na siya. Kumulo na siya. Bali, papatayin na natin siya. Tapos, palalamigin lang natin. So, ito na yung ating finished product ng ating gourmet spicy and garlic tinapa.
di ba ang dali lang gawin yan?